Gago! Kasan ko dito sa kamay ng sabaw. Gago ka ba? Tapos, lagyan kayo. So, yan. So, bago na sa akin channel ko, like, comment, share, and subscribe, and post the all notification bell para updated ka sa ating more upcoming videos dito sa YouTube. So, huwag na natin patagalin itong video. So, let's go. Binatang Pilipino, yeah. Binatang Pilipino, yeah. Binatang Pilipino, yeah. Guys, sana effective to guys. Sana effective to. Magaling kang kupal ka. Magaling kang kupal ka. Magaling kang kupal ka. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Buti, sa birthday. Bullshit. Puta, Jers! Mira. Ngabo ano ba ta? Na? Uy, ako bata pala eh. Uy! Mata na di ba? Dali ba ka magkaon to daan kaya ato to ubos. Ato to ubos? Bugo mata na wai. Atay baka nagluto na lutog sudan dito. Hinuktok man noon? Amo? Ano ba na? Are you ready? Are you ready? Magaling kang kupal ka. Focus on birthday girl. Hi birthday girl. You eat. Anong masasabi mo? Dahil birthday mo ngayon. Hindi ako masaya.
masaya kasi walang jowa. Ah, Hindi siya masaya kasi walang jowa. walang jowa. Walang jowa. Juwa. Yawa. Juwa. Hindi siya masaya dahil walang jowa. Juwa. Juwa. Walang jowa. Wala ka na regalo. No. Video kaya? Wala. Ano ba kasi ba? Yaw na. Usa? Tapang mata. Abang ito ka na ba? Ah, Saan? kalama. Ano ko na? Bagay lang. Unsay lasa sa utan? Tapang. Lame na. Ikaw ka na. Ako. Sige, wala kaon. Ikaw na lang. Tyra! Enjoy eating. Ulaw ka na? Kalama. What a nice. Ano ba? Kalama. Grabe guys, alam mo yun guys. Yung kinakain niya lahat. Sarap ng ingredients niyan. Malunggay, itlog. Iba pa. Sustansya sa katawan. Ayan. Nabuang no? So, ayun guys. Pero, iba yung kumain. Iba yung humigop ng sabaw. Hindi na prank si Boy Unyol. Hindi na prank natin si Boy Unyol. Pero, na-prank natin yung isang kapatid ko. So, ayan. Hindi niya alam na ano bang ibig sabihin. So, abangan lang natin guys kung ano reaction niya. Promise, sinubos niya talaga lahat. Oh, wala na akong masabi yun mga guys. So, tatapusin natin itong video. So, shoutout nga pala kay Liza Fernandez. So, shoutout sa iyo. And also sa mga Llagosa family and here from Cebu City, from Dumanog. So, what's up guys? So, from Manlapay, Dumanog, Cebu. So, let's go. So, ayan guys. So, yun guys. Na-prank siya. So, hindi ko alam ang ibig sabihin kung na-prank ba talaga siya. Ano yun? So, ang gagawin natin ay aabangan nyo lang yung part 2 nito. So, magkukulab ako sa kapatid ko. Tapos, papakita ko itong video na ito kung ano talaga yung ginagawa ko sa video na ito. So, ayan, abangan nyo guys. So, part 2 guys, kung anong reaction niya. So, babasihan natin yung reaction niya kapag nakita niya itong video na ito. So, see you guys and see you on my next video. Kita kids. Solid. Sa mga solid subscribers ko dyan, panoorin nyo ito. So, salamat at magro-road to 400 subscribers na tayo. So, hello kayo mga parang shit. So, ayan lang guys. So, tapusin natin itong video. Let's go! Saan? Nice. So, let's go. Kita-kits sa next video guys. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag ka na mag-like, comment, share, and subscribe para updated ka sa ating more upcoming videos na i-upload natin dito sa YouTube.